Hello po sa lahat. Ngayon po magluluto tayo ng sisig at balon-balonan ng manok. Ayan. Ngayon po maghihiwa tayo ng lemon at iba pa pong ricado. Siya nga pala guys, huwag po natin kalilimutan mag-subscribe, i-like and share ang aking YouTube channel para po update po kayo sa aking mga ginagawang video. Salamat guys! Ayan guys, tapos na tayong maghiwa ng mga ricado. Magluto naman po tayo ngayon. Tara guys. Maglagay po tayo ng mantika sa kawali. Prituhin po muna natin ang ating atay ng manok at medyo po mabilis po siyang maluto. Baka po masyado siyang madurog pag isnabay natin sa balon-balonan ng manok. Ayan, ilagay na po natin ang ating atay ng manok.
Ilagay po muna natin sa ating platito yung ating atay. Luto na siya, guys. Ayan, guys, yan po mantika na yan. Diyan na rin po tayo mag-gigisa ng ating mga ricado. Ilagay na po natin ang sibuyas. Ilagay na rin po natin ang ating bawang. Ilagay na rin po natin ang ating balon-balonan ng manok. Lagyan po natin ng soy sauce. Dagdagan po natin ng water. Takipan po natin, guys. Lagyan po natin ng oyster sauce. Ayan. Lagyan na rin po natin yung ating atay para mas lalo po siyang maluto. At isabay na rin po natin ang ating bell pepper. Ilagay po natin, guys, ngayon ang lemon. Lagyan po natin ng kaunting sugar.
Ilagay na rin po natin ang ating celery. Lagyan natin guys ng isang egg para talagang maging sisig siya. Pero nakalimutan ko pong hiwa-hiwain na maliliit ang ating atay, kaya medyo po siya malaki. Ayan. At konting saglit lang guys, pwede na po natin ilagay yan sa ating serving plate ang ating sisig at ay balon-balonan ng manok. Ito na guys ang ating sisig at ay ng manok, balon-balonan. Ayan. Nakakatakam. Huwag po natin kalilimutang mag-like and share at i-subscribe po ang aking YouTube channel guys para po update kayo sa aking mga ginagawang mga video. At maraming salamat guys. So ulitin po ulit. Salamat.